channel. So, for today's video, nandito na nga po tayo para magkaroon ng test doon sa ating V8 Pro Live sound card. Ayan, ipapakinig ko na sa inyo ang mga sound effects at kung para saan yung bawat mga pindutan doon sa V8 Pro Live sound card. Kaya kung kayo ay interesado paano nga ba nagwo-work ang ating V8 Pro Live sound card, just keep on watching! So, kung gusto nyo na ma-record ang boses nyo, kahit kayo ay malayo, kailangan na naka-max ito. Kasi kapag tingnan nyo, hindi ako gagalaw kung gaano kalayo ako sa mic. So, ganito ako kalayo sa mic. So, ganyan ako kalayo sa mic. Hindi ako gagalaw ha, pero naka-max yan. So, rinig na rinig nyo. So, kapag ginalaw ko itong mic, kailangan kong lumapit sa mismong mic. Napakalapit ko na sa mic. So, ayan. Ganyan siya. Pero kung malapit ako sa mic, tapos ganyan, sobrang lakas ng mic. Tapos, ito namang echo. Ito yung ginagamit ng mga nagkakanta. Ayan, sobrang daming echo. So, ganyan siya. Kapag binawasan nyo naman yung echo, magiging ganyan lang siya na normal. Ayan, kung naka-minimum, ayan, kung naka-sobra-sobra na yung minimum, ganyan yung magiging tunog. So, parang kulob siya. Parang ganyan. Ayan, diba? So, iganta lang natin. Ganyan. Okay, tapos ito namang treble and bass. So dito nyo titimplahin yung mismong boses nyo. So kapag naka-minimum itong treble and bass, ganyan yung magiging boses nyo. Pero kapag naka-maximum, mas malakas siya, di ba? Kailangan yung timplahin. So ang gagawin natin, gusto ko kung saan, kung gaano kataas yung treble, ganun din yung bass. Kung gusto nyo ng mas maayos, pwede nyo ding i-max yan. So kayo na ang bahala magtimpla. So pwedeng ganyan nyo lang siya. Tapos itong record, ayan. Record na to, ito ay kung gaano magiging rinig yung mismong pagkakarecord nyo kung kayo ay nakanta. Or kunyari yung gantong pagsasalita. So kung ganyan, rinig nyo. Pero ako sa record, lagi ko siyang sinasagad dito para rinig. Tapos itong backing track naman na to, ito naman ay kung kayo ay gagawa kunwari ng mga covers, so yung mga instrumental, so kung ano yung nakaano dito sa backing track, ito naman yung maririnig dito. So kung itong backing track ay naka-max, maririnig yung mismong instrumental na ginagamit nyo kung kayo ay magko-cover or yung background music nyo. Pero kung ito ay hihinaan nyo, kahit anong background music nyo, kahit anong lakas nyo sa cellphone, pag ito ay naka-minimum, wala ding lalabas na sound. So ginagawa ko din dito, ayan, tinitimpla ko lang din siya, pero lagi din siya sa aking nakasagad. And itong monitor, ito yung lahat na, panglahatan na. So kahit naka-max yan lahat, pero itong monitor nyo ay binabaan nyo, wala din kayo maririnig. So ako, gusto ko narinig lahat, kaya ito, minamax ko din siya. So yan, kayo nang bahala magluto dito. Pero ito na, let's go na dito sa ating mga sound effects. So unahin na natin itong PUBG. So yun yung PUBG. So itong slash. Yun, parang sampal. Giggle. O, diba? Parang nagtatawa. So, ito parang mas mababang voice. Pero itong laughter, mas mataas kasi. Ayan. Pag tawang-tawa ka, itong laughter. Pero pag itong giggle, mababa lang. O, diba? Tapos, sa live stream nyo, may mga nanalo. Ayan. Yan yung applause. Yan yung applause. Tapos, kiss. Yan, para yell. Yan yung yell. Tapos itong 9277. Itong gunshot. Dean. Ito, alam niyo, ito yung madalas ko feeling ko na, isa sa madalas ko na gagamitin. Kasi pag madalas ako mag-joke ng corny, so pipindutin ko siya. Habang live stream, so yun yung maganda kasi habang live stream, hindi mo na kailangan mag-edit ng mga sound effects niyo. Kasi ito na agad. Cheer. Ayan. So, meron tayong 2, 4, 6, 8, 10, 12. So, itong 12 na to, ito yung mga sound effects nyo. Pero ito naman, itong nasa taas na to, na 6, ito naman yung mismong para sa voice. So, halimbawa, gusto nyo mag-iba yung boses nyo. Unahin na natin itong pitch. Ayan. So, mag-iiba yung boses ko dito sa pitch. Meron ditong 4. So, ito yung una. Tapos yung pangalawa, ito naman. Ito naman yung pangalawa sa pitch. O diba, instant na naiiba yung boses ko. Yung pangatlo, Ito naman yung pangatlo. Okay, ito yung parang chipmunks. Ayan, pangatlo yan.
Tapos yung pang-apat, Ito naman yung pang-apat. So, parang sobrang laking-laking lalaki ako na parang gano'n na nakakatakot. So, kunyari ikaw si kuya sa PBB, so pwede to. So yun, 4 yun. Tapos pag pinilit mo pa siya ng panlima, lalabas na yung totoo mong boses. Tapos itong reverb delay, ito naman yung parang may pagkakulot-kulot. So, pansinin nyo maigi yung boses ko. Bawal lumabas, bawal lumabas. Ayan, hindi ko siya kinukulot, kusa siyang nakulot, pero saktuhan lang. Pero pag pinindot ko pa ulit siya ng isa, bawal lumabas, bawal lumabas. Basta parang iba pa rin yung ano niya, may pagkakulit pa rin siya na mas mataas na yung sounds. Yun to. Tonight, tonight, I just wanna let you know you're So, ayan. Basta kung ayaw nyo na ng ganong kulot-kulot, i-click nyo lang siya ng matagal. So, ganun siya. Hindi ko naman alam yung lyrics nun, pero feeling ko ganun yung sakto sa kanya. Itong elimination naman, kasi mas maririnig nyo ito kung meron tayong background music. Itong MC pala, ito kasi, kung gusto nyo ng ayaw nyo, kunyari, sobrang taas. Ayan, kunyari, sobrang taas na nung echo. So, dito sa MC, kapag kinlik ko yung MC, mas nababawasan siya. So, kung babawasan ko pa to, parang kulob yung boses dito sa MC. So, kung gusto niyo lang na parang nasa KTV lang, so magiging ganyan siya. Dito sa voice over KTV, ito yung isa sa pinakamaganda. Or ito yung kung gusto niyo parang DJ lang. Dahil dito sa voice over KTV, kapag kayo may background music, try natin ha. So, sige. Para mapansin niyo siya. So, mali tayo. So, try natin na ilagay itong isang cellphone na to dito sa backing track. Kasi ito yung gagawin. Dito natin ilagay yan sa backing track kasi ito yung sa sounds. Once na dito na natin siya inilagay sa tama niyang backing track. Ayan, tignan nyo, pansinin nyo ha. O, diba? Super sagad. Nakasagad siya, diba? Ayan. Ganyan siya. So, naka-minimum yung sa backing track. Pero kapag ito ay nilakasan ko, pansinin nyo naman kapag itong voice over naman yung gagamitin ko. So, yan, naka-red na itong voice over KTV natin. So, tingnan nyo ha, magpapatugtog ako. So, rinig na rinig ninyo yung boses ko. Wala akong gagalawin dito. Pero once na ako'y nagsalita, kusang hihina yung background music. So, ganito, parang ganyan. Parang, this is your DJ Mara. O, diba? Pansin nyo, kapag ako'y nagsasalita, kusa siyang naghihina yung background music. Yun yung kapag voice over KTV. O, diba? Ganun. Kaya maganda to sa mga DJ. Kasi gusto niyo kapag nagsasalita, hindi rinig masyado ang yung background. So, okay to. O, diba? Ang galing niya. So, isa yun sa pinakagusto ko dito sa ating mga live sound card. So, that's it. Ayan, sana ay naintindihan nyo at natuwa kayo sa mga sound effects ng ating V8 Pro Live sound card. So, ayan, ilalagay ko na lang sa ating description box kung magkano at kung saan ko ibinili para makita nyo din. And don't forget to click like, share, comment, and don't forget to subscribe to my channel, Mara Tivo on YouTube. Syempre, click nyo na yung notification bell. Thank you for watching and see you on my next one. Bye!